Pakit na tayo. Pakita kami. Medyo pagod. Ria night pa. Si Ria, jujuti pa. Night. Harap, Ria. Man, what's up? How you doing? Nice one. Akit na kami. Travel na. Punta na kami doon sa taas. Yung dalawa nga, kabababa lang. Sumakay na ulit. Yan yung nakasalamin. Yung sa tapat na. Bakit? Ano ba? Walang masyadong ano. Oh, lulula na naman. Dito na naman kami sa cable car. Parang ako dun sa... Paman, kuha naman kami man. Against the light. Mamaya, pagka ano, lilinaw yan. Ayan na! Ay! O han, kamalikot, uuga na tayo. Yun na, ito na. Napatras na Okay naman. ang Superwoman. Siya Wonder. daw si... Ay, bukas pala ito, Han. Oo, mahulog yung cellphone dito, no? Hindi yan. Kaya naglabas ako ng phone eh. Ay, sana yung mga umaakit kanina. Hindi siya super na nakakalula. Katulad na in-expect. Ah! Ang tagilid ah. Ayoko tingnan dyan. Ang tagilid oh. Ayoko tingnan dyan sa putalate. Sa totoo lang. Ayan. Natingin. Asan na yung mga ay, nakapaparang bilis naman. Grabe yung sarap. Sobrang gala, sobrang saya. Bibira na kasi sa cellphone mo ah. Bibira na kasi mangyari to eh. Itong off na to. Grabe, iniinap kita Siya mga kalalim. yun oh. Man eh, gaganyan mo pa man eh, yung aksidente. Maano mo pa ba yan pag ano na? Labas mo, pasok mo dito yan. Bililit. Ayun, mayaman si Papa. Kalas. Tamasad. Sa banda. Ayan na, nandyan na. Akit na tayo. 1.5 minutes. Akit na tayo. Yung ilalim. Ah, nalulula ako sa akin. Uy, tali! Tandal! Nakatagilid na. Nice. So nice. Wow! Ay, Diyos ko po. Ang cute oh. Ang cute ng pagkakaano nung... Ano na yun oh. Sa banda eh. Ayun na Ayun sila oh. Takot! Ayan! Barbie preno ah. Lala, yes, yes, yes! Titingin dito. Yes! Nakarating kami sa aming paroroonan. Yes! Yes! Ha? Maiksi lang pero nakakalula talaga, mataas din. Siyempre. Sulit. Uy, baka Sulit. malimutan nyo. Ah! Hindi na daw underpine dito na lang. Ayun, bababa. Kailangan ng baba. Dito na tayo? Kailangan ng baba. Walang iya. Sasabit? Oo. Ganito na lang magiging LRT. Kasi lilipad na cable LRT. Parang nakasabit lang sa MRT oh. Nakaganon. Kahit ka dyan. Hindi kasya si Ria. Parating na sa Cubao Station. Cubao Station. Cubao Station. Ayan,